The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Magandang hapon sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live na po tayo ngayong araw ng Huwebes para magbigay ng serbisyo publiko. Live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 sa Legazpi City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Umpisahan na natin mga kaaksyon ang serbisyo publiko. Mga residente mula sa Barangay Taizan, Legazpi City, inirereklamo si Alita Arnida Hirada na isa ng senior citizen. Si Lola wala na raw kasing ginawa kundi ang magwala sa kanilang lugar. Kung minsan nga raw ay nang-aamba pa raw siya ng itak ang kanyang pagwawala sa kanilang barangay. Panoorin po natin ito. Sige sana. Ay! Oy, tawing dumit din na raw. Ayan mga kaaksyon, matindi itong si Lola, matapang. Pero mga kaaksyon, kasama natin ngayon ang tatlo sa mga residente na sila Joan Guapo, Glenda Agaw at Rowena Milloria. Ayan, magandang hapon po sa inyo mga nanay. Magandang hapon po. Opo, so ikaw po si Nanay Glenda po. Glenda. Unahin ko muna si Nanay Glenda. Nanay Glenda, ikaw po, ano yung reklamo mo po patungkol dito kay Lola? Kasi po, nagulat na lang po kami kasi nung una silang nag-put up ng bahay dyan, okay naman po kami. So Mabait ibig naman sabihin siya. po, nung una nyo pong nakilala itong si Lola, mabait naman po Opo, siya. opo. Opo. Kahit siya makapagsabi kasi nung nagko-construct sila ng andun din na ako kasi parang panibagong namin, kapitbahay. Mhm. Sa tingin nyo po, ilang taon na po itong si Lola? Mga senior na po, pero hindi ko alam kung anong eksakto po yung edad niya. Opo. Nababanggit nyo po, Nanay, na nung una pong dumating sa barangay nyo itong si Lola, maayos naman, Opo. mabait naman. Opo. Pero ngayon po, at nagrereklamo kayo dahil doon sa pag-aamba, pero ano po yung ginawa nito sa'yo, personal ni Lola? Sa amin po, sinabi ko nga po sa kanya, sabihan mo yung yung asawa mo na, huwag kaming pinagbabato. Minsan one time pinakita ko sa kanya. Tapos yung pag umalis na siya, doon naman po kami ginugulo. Inahambalos niya yung bakod namin. Kailan lang, ang dami na pong ginawa na hindi niya po alam. Pero yun po ay napicturean namin lahat or nabidyohan namin dahil hindi na po talaga maganda yung ginagawa ng matanda. Opo. Matagal nyo na din po bang kapitbahay ito si Lola? Mga ilang buwan or taon na po ba? Siguro almost a year na rin po So sila almost a dyan. year. Sa loob po ng isang taon, maraming beses bang nanggulo ito po sa inyong barangay? Nung na po, siguro mga mid of ng taon na po, gano'n na nga po yung ginagawa. Na kami na rin din po ay naaabala na rin yung minsan wala siya sa oras na gumagawa. Hindi niya alam kasi siya pumapasok po ng trabaho. Kami lahat nandyan, araw-araw po. Pag yan po ay ng bato na, hindi naman namin pwedeng gantihan. Kasi kung doon lang sa mga bagay na yung yero lang niya babatuhin or kaya namin pagpasensyahan po. Opo. Ibig sabihin po, Nanay, hindi nyo po alam kung kailan po ito aatakihin ng kanyang galit, ng pagwawala. Wala po sa Opo. oras. Wala sa oras. Sino po sa inyong tatlo yung inambahan po ng itak? Opo, pakibigay po. Ano po yung pangalan nyo, Nay? Rowena Milloria. Ikaw po si Nanay Rowena. So, bakit ka po, Nanay, inambahan ng itak nitong si Lola? Nung time po yun kasi may nagbabako kasi doon sa may sa baba namin. Nagtanong po kung kanino po yung sagingan. Sabi ko doon sa kapitbahay, sinamahan ko, magkuha daw. Sabi niya, okay naman daw bakuhin. Sabi namin, pwede namin kunin yung bunga. Sabi niya, oo. Naghintay sana kaming itumba. Biglang dumating si Mami nga. Tawag ko sa kanya, Mami. Na biglang dumating, nagagalit nga siya.
di ko alam na ganun pala gagawin niya. Kaya nagulat din ako noon time Nung na mga yun. panahon po yun na yun na inambahan po kayo ng itak, ano po yung ginagawa nyo, Nay? Nag-ano lang po kami noon, nag-uusap lang yung nagbaba ko nung time na yun. So nagulat ka po. Nagulat. Buti na lang Nga, sumigaw yung nakatakbo ka hipag po. ko. Ay, opo. Sumigaw. Ito po yung hipag nyo. Opo, sumigaw siya. Opo. Tapos takbo ako doon sa bahay agad. Sabi ko, Jo, tawag ka naman ng rescue para naman, kasi halos nagbato na siya nung walang tigil, kababato noon, pati yung mga nagbabako doon uminto kasi natakot na rin sila baka daw tamaan nga ng Opo. bato. Nung araw po na yun, na inambahan ka po ng itak, nagawa mo po bang magreklamo sa barangay? Nagtawag po kami ng pulis, pumunta naman po. Opo. Tapos di nga naman daw nila makuha kasi nasa loob na, pumasok na siya sa loob ng bahay. Kaya balik kinausap na lang kami, tapos pinagpunta po yung mga tanod dyan sa amin, tapos kinausap kami. Halos nga manginig po ako nung time na yun. 3 araw ako walang tulog kasi niisip ko nga kung Na-trauma ka po, Nanay. Oo, Opo. Nababanggit nyo po na nailapit nyo sa pulisya, alam din po ng barangay. Ano po yung ginawang aksyon ng barangay? ano lang po, dapat kukunin sana. Kaya lang di nila daw makuha kasi nasa loob na. Tapos wala nga yung consent daw nila. Dapat kailangan daw nandyan yung consent daw. Sabi ko, wala na sa trabaho. Tapos pinuntan si Ate Cynthia sana ang ano. Kaya lang, tinawagan niya di man makontak kasi hindi man Opo. daw nila alam. So ganito, Nanay, nababanggit ni Nanay Glenda kanina na ilang beses na nagwawala itong si Lola. Opo. Ano yung ginagawa ng barangay tuwing inaatake ng pagwawala itong si Lola? Pag pumupunta naman yung mga tanod lang po, pumupunta. Tapos nagbigay ng para magpunta sa barangay. Hindi lang, sabi ni Kap, hindi po na operate sila para pumunta. Opo. Basta ilang beses na yung natin magpunta doon, hindi naman sila. Kami nandoon, sila ang wala. Opo. Si ate naman kasi nakikita ko si ate buntis. Ilang buwan ka ng buntis, ate? Kabuanan ko na po Kabuwanan ngayon. mo na. Opo. Ano po yung partisipasyon mo ngayon? Bakit po naandito ka rin? Andito po ako kasi para din po sa mga anak ko. Kasi po, katulad nung graduation lang po ng anak ko, nandun po kaming tatlo po kami ng panganay ko, tapos yung asawa ko. Ngayon, ang nawalat po doon is 13, 12, tapos 5 years old. Mga minor po? Opo. Opo. Sila lang po. Pinasarado ko na lang po yung pinto. Nag-chat po sa akin, nung actual ng graduation na, pinagaga po kami digde. Sabi ko, Pinagbabato po yung bahay Opo. ninyo. Hasta naman niya ng ano. Tapos neto lang po, si Tia po, nagwawalis po sa gilid ninda. Yung panganay ko po, nakatayo doon po sa baba. Nilapitan po niya Opo. kasi nakita niya po na para ni si mami na sa kanya. Ito pong mami, ito po yung Opo. tinatawag nyo si Lola. Opo. Parating po sa kanya, sasaksakin po siya. So, ibig sabihin, hindi lang si ate yung inambahan ng Opo. saksak, eto din po si Nanay Glenda. Opo, neto So, lang po. So, ibig sabihin, parang mahilig po talaga siya mga amba ng Opo. itak, opo, at manaksak. Opo. Ate, ikaw po ba yung nag-upload ng video? Opo, ako po. Opo. Mga anong oras mo po, ikaw po yung kumuha din ng video? Ako rin po. Opo. Ano po yung mga yun. Pag may ganyan po kayang pangyayari, tumatawag po ako agad sa 911. Doon sa barkada ko kay Joy Marbida. Opo. Marbida. Opo. Nagpapadala po agad sila agad ng pulis para aksyonan nga po. Opo. Kasi Naisipan niyo pong kumuha ng video, ate. Bakit po? Kasi ang gusto mo, may pruweba po kami sa asawa niya na talagang, kasi ilang beses na po, actually po, sa akin ayan po si Lola, nagsimula. no? Ayan si Lola, talagang... Yan po. yan, oo. Si Foreman po yung naka Buti na lang hindi ka talaga tinamaan nung... oh my God, talagang matindi itong si Lola, oh. Yan po yung nakausap po niya po ni Kagawad po ata na babae. Ayan, kuwang-kuwa sa... Ano yan, video mo yan or CCTV Picture na yan? ko po yun na Nasa taas ka ng bahay nasa taas nyo. po ako. Yan po yung inaambaan niya ko ng sundang kasi pinalalabas niya sa akin si Sunny na ilabas ko daw po yung kabit. Si Sunny, ito yung kinakasama. So, ibig sabihin, si Lola ay... Kumbaga, Na ano po parang yung isip naano niya. yung isip niya na may kabit Opo, itong si kasi Sunny. po, yung unang ano po niyan, mabait po yan, lagi po namin kausap. Binibigyan ko pong ulam, ganyan-ganyan. Hanggang sa nagulat na lang po kami. Ang bukang bibig na lang po niya lagi, yung kabit nung asawa niya. Kami ang pinagbibintangan. So ultimo ng mga dati, aki. pinaalam mo na din ito kay Sunny, Nag-letter nareklamo na po mo, kami. pero hindi siya naniniwala. Kaya Opo. gumawa ka ng paraan na ma-videohan. Opo. Okay. So, ano yung gusto nyong mangyari? Kasi naandito tayo sa programa, inilapit nyo itong reklamo. Ano yung gusto nyo yung mangyari para dito kay Lola? Ang gusto po namin, baga po,
mapaali na lang po sinda para matahimik na rin po kami. Kasi hindi kami makatulog ng maayos po eh. Kung either mo may tumulong man lang po dun sa gurang na dalin sa mental para mapagamot, yan. Kasi po, So ang gusto nyo po mapaalis na po Opo. sa inyong lugar para matahimik Kasi- na din po kayo dahil yung seguridad po ninyo Yung at yung mga mga bata, apo po. yun po ang iniisip ninyo. opo, katulad nung naglalaro po yung mga anak ko, hindi na makalaro po. Opo. Nakita po namin sa video na puro ambalang po itong ginagawa ni Lola. Pero sa pagkakaalam po ninyo, meron na bang nasaktan itong si Lola doon sa inyong lugar? Yung, si Kuya Pitts. Ay, sinakuha ng barangay. Yung Yun. kumukuha ng basura sa barangay ninyo, ano yung ginawa doon ni Lola? Ng, Binato ng itak. Opo. Tumama po yun dito sa paan. So nasugatan ito. Okay. So meron na pala talagang nasaktan si Lola at kayo takot yung nararamdaman niyo dahil sa mga pinaggagawa ni Lola. Eto, makinig po kayo mga nanay. Kasama rin natin ngayon si Salvador Gustillo Jr., ang kinakasama ni Lola Anita. Magandang hapon sa iyo, Salvador. Magandang hapon naman po, madam. Okay. So, napakinggan mo, Salvador, yung reklamo nitong mga nanay, mga kapitbahay ninyo. Ito, tama? Opo. Okay. So, anong masasabi mo dito, patungkol dito sa reklamo nila dito kay Lola na iyong asawa ngayon? Masasabi ko lang po dyan, kung mamarapatin nila yung opinion ko sa kanila, yan naman kasi, hindi man yan matitrigger na gulo na yan, kung hindi inumpisahan. Kasi nga, yung mga bata mismo, pag daraan dyan sa bahay na yan, hindi ko man sa pinagtatanggol ko yan. Kahit nandyan ako, parang walang mga respeto, basta lang dadaan dyan, ang sasabihin, lumabas ka dyan, matandang baliw. Iinit ngayon yung matanda, yung kinakasama ko. Pag uminit yan, lalabas, nagtitrigger ng gulo. So, ibig Pag sabihin, yan, napicturan, sabihin nito, siya na namamalit dyan. so ibig sabihin, ikaw hindi mo inaamin na itong kinakasama mo or itong asawa mo ay merong sayad sa ulo or merong diferensya sa pag-iisip. Hindi ko naman po yan aaminin na ganyan. Kasi yan, mabuti naman yan kung hindi pinapakialaman lang. Oo. So, ilang taon na ba kayong magkasama ni Lola? Mga 7 years na rin po. Sa 7 years ba na yan, wala kang napansin kay Lola na pagbabago or paiba-iba ng ugali? Yan lang po na ngayon na nangyayari na lagi siyang nakakakuha ng kaaway na Ngayon dyan. lang? Sige na niya. Nababanggit po ninyo na matagal na po itong nangyayari. palang po sa tinirahan nila po dati sa likod ng madre, nagreklamo na rin po yung mga yun. Ultimo, yung anak ng tito niya, nagreklamo, kaya din po sila napaali doon. Paano nun yan sana? O paano yan, sir? Ilang beses Binabanggit din po ako nila na nagreklamo talagang sa'yo. matagal na daw po itong Baliwala reklamo lang. nila. Iba namang issue po yun, ma'am. Kasi iba naman yun. Lingid sa kalaman nila. Hindi naman nila yun alam na doon. Saka wait lang. Ilang Iba ang taon na po ba itong pinag-usapan si Lola? doon. Magsi-70 na po yan. Magsi-70. Kayo po, ilang taon na po kayo? 35 pa lang po ako. 35 years old. Okay. 35 pa lang ako. Opo. Medyo magmamarites lang ako, ano? Kasi si Lola, senior citizen na. Ikaw, 35 years old. Ano naman yung nakita mo ko dito kay Lola? Bakit na-inlove ka kay Lola? Hindi man sa kwan. Ang akin diyan pag kwan sa kanya, pag-aalaga yung sabing pagrespeto sa na itinulong niya sa akin nung araw. So, yan ang kwan ko diyan, awa na lang sa kanya. Hindi man kung anong pa mang bagay na isyong parte sa kung anong sex o ano, hindi ko naman habol yan sa kanya. Ako na awa diyan, kasama ko na yan kasi nung araw, kumbaga marami naman siyang naitulong sa buhay ko. Kung sa Maynila ako, natutulungan niya ako. So parang Hindi ko binalik mo naman lang sa kanya yung utang na loob. Oo, kumbaga sasabihin. Hindi ko naman sinasabi na alipulahin ko na kung mo siya matanda na, hindi ko papagisamahan. So ngayon, dahil sa mga ganyan na pangyayari, nagkuhan ko siya, naiintindihan ko siya, naawa ko sa kanya. Pero matanong ko lang, sir, kasi sinasabi nila na paabot-abot itong So ngayon na lang po sinusumpong yan, ma'am. lagi itong si Lola. Ayan, Sa 7 taon na pagsasama ninyo, kayo ba, na-witness nyo ba na talagang sinusumpong si Lola ng ganitong Hindi man, nung pag-uugali? nakalipat lang po kami dyan. Tapos yung pinaalis kami doon ng pinsan ko, na bahay ng pinsan ko na sa CCD din yun, award din sa kanya. Nakita mo, sir, yung ginawa ni Lola Opo. na pag-aamba, Dahil dyan nakita mo sa sa video na talagang nakakatakot itong Ayun. si Lola at mukhang hindi talaga ligtas yung mga residente doon sa lugar ninyo. Tuwing ganyan si Lola, nasaan ka ba? Nasa Legazpi, nagkakayod kasi ako, isim ako eh. Tricycle po ako. Kaya nga, pagtalikod ko, sabi, ganyan ang nangyayari, di ko na alam kung ang mga bata mismo nag-trigger ng gulo para lumabas yung matanda, gagawin na magmasama.
So, ibig sabihin, hindi ka naniniwala na itong ginawa ni Lola ay dala ng kanyang pabago-bagong pag-iisip or pag-uugali dahil ang sinasabi mo na trigger lang ito dahil doon sa mga ginagawa sa kanya ng mga kabarangay nyo. Mga bata, na mga dumadaan. Kasi minsan nga, inuhuli ko talaga yan. Minsan may service ako, may motor ako. Hindi ko na pinapandar yan. Hindi nila alam, sa kaalaman nila, nandun ako sa kubo ko, may biglang magsisitakbuhan ng mga bata, ma'am. Magtatapat din sa kubo ko, sasabihin na, lumabas ka dyan, matandang baliw, sabay hagis ng bato. Kaya sabi ko, sino talagang totoo dito? Saan dapat disiplinahin dito? Na hindi naman ito matanda lalabas na kinakasama ko kung hindi napupurisawan din ang buhay niya. Okay. So, Kagaya rin nung sinasabi po, ma'am, na binato ng itak. Yun naman daw, sabi ng chewing ko, pinipigil na niya, ang matanda na nanahimik na, gusto pang palabasin at tinahamon din na nagpapakilala din na tanod doon ng barangay na hindi naman po tanod. so sa tingin mo po, sir, yun po yung mga rason na madalas po niyang ikinagagalit. Hindi man po yun rason na hindi ko lang alam kung sino talaga nagsabi ng totoo dyan. Kung yan ginugulo o ano ba ang nangyayari. May anak po ba kayo ni Lola? Wala man po. Kasi matanda na, ma'am. Hindi naman yung magkakaanak. Okay. Sa ngayon po ba, may sakit ba na dinadanas or may sakit bang nararamdaman itong si Lola? Yung pag-uubo niya dahil sa gawa na nga hindi madisiplina ng paninigarilyo. Kasi bigyan mong pera, payuhan mo na ibili ng pagkain kung ano mang gagawin niya sa sarili. Ang priority niya lagi, bigyan mo ng pera, puro sigarilyo. Kaya ngayon nararamdaman niya, inuubo. So, kinakapos ang paghinga niya kung kuan. Matanong kita, sir, kasi sabi mo, ang sabi nila okay naman daw yung pakikisama nila ni Lola, Oo, nung yung araw. dumating itong kayo doon sa barangay nila. Pero sa tingin mo ba, may kaaway ba talaga itong si Lola sa barangay ninyo? Walang kaaway dyan. Walang kaaway po. Mhm. Hindi ko lang alam kung ano ba, kung mga bata ba nakakatrigger ng gulo sa kanya, patapos ito mapagbibintangan din. Kasi yung tama sila na nag-iiba-ibang ugali. Dahil sa di ko tanto dyan kung ano ba ang nangyayari dyan sa lugar na yan. Okay. Sir, Bakit sinasabi ganyan? nila na ang gusto nilang mangyari ay mapaalis po kayo sa inyong lugar. Kasi ang iniisip nila yung seguridad ng mga bata, yung seguridad nila. Ano yung masasabi mo doon, sir? Kung mamarapati na paalisin, bigyan ng pamasahe yung kinakasama ko at ako, pwede rin ako umalis dyan, isinisiguro ko lang ang buhay ng kinakasama ko na si Mami. Matanda na kasi yan. Wala naman sa kanya magpapatlubay dyan o magiging tanggulan niya, kundi ako. Kasi wala mang pamilya yan dyan. So kung yan ang sinasabi nitong mga kababayan ko na gusto nilang paalisin, kung may magbibigay lang talaga ng tulong sa kalagayan namin dyan, pwede. Ako, buvoluntary, alis din po ako. Ito ang gusto kong mangyari. Itong kinakasama ko, makabalik din po sa kanila. Saan yung lugar ni Sa Lola? Sultan Kudarat, excuse me po, sa Opo. Calamansig. So, taga Sultan Oo, Kudarat kasi itong ayaw si ko na, Mami. baka pag wala na ako dyan, may masamang mangyari sa kanya dyan, ako naman ang usigi ng batas niyan. Kasi siyempre ako ang So, ibig sabihin, malaki Kasama yung, dyan. malaki yung responsibilidad mo kay Opo, Lola dahil gusto Dahil- mong ibalik yung utang na loob, yung mga kabutihan na ginawa ni Lola sa iyo nung panahon. Nung panahon. Okay. Na andito itong mga nagrereklamo. Ano yung gusto mong sabihin sa kanila? Idirekta mo sa kanila. Ayun, masabi ko dito kasi mga bababait naman yan, hindi naman talaga yung mga tigri o no. Nung araw, kilala ko na yan kasi nakakapunta na ako dyan. Kasi may tsuhin ako dyan. So ngayon, kung totoo man yan na sinasabi nila na ganyan, na paalis nila, siyempre, isi-secure din nila madam yung sarili nila, ang pamilya nila, may mga anak yan. O. Okay yan. Kung papaalisin, paalisin na lang. O. Ako, wala man ako, strike anywhere pa ako, kahit saan naman po ako. Kasi malakas Strike pa man anywhere. ako. So, gusto ko lang matanong, kasi Ang nababanggit mangyayari mo. dyan, ma'am, madadamay na ako, pati ako, papaalisin na rin. Oh. Oo. So, okay. Basta, Binabanggit mo- ikuha natin, ma'am, ang seguridad ng matanda nga. Kasi wala naman Okay. yung Nababanggit mo, sir, na taga Wala Sultan naman. Kudarat itong si Lola. So, paano mo ito nakilala? At paano kayo nagsama? Nung araw pa po, ma'am, sa Maynila, nung ako ay supervisor pa po ng karwasan, doon ko yan na-meet sa si Sandoval Lola. Avenue. Paano? Gusto ko lang malaman. Paano mo na-meet itong si Lola? Kilala sa, pag-usap, ganyan. Hanggang sa nahulog man siguro ang loob niya sa akin, nabaitan rin sa akin, dinadalaw-dalaw na ako, binibigyan ako kung ano-ano, yan. Tapos tinutulungan niya ako ng mga pangangailangan. Oh, Nung dahil araw. doon sa mga binibigay sa'yo ni Lola, pinapakita sa yung kabutihan, nung malakas na pa in love siya. ka kay Lola. May in love ba na effect? Or yung sinasabi mo na parang gusto mo lang ibalik yung utang na loob kay Lola? Kasi pag ang lalaki binibigyan ng mga something, kung walang pagmamahal, anong ibig sabihin nun? Kumbaga, madam,
ginagalang ko siya, nirespeto ko siya dahil sa naipakipamalas siya sa aking kabaitan nung araw. Kaya nga hindi ko siya matalikuran kahit na ganyang kalagayan niya. Kaso, ang problema sa kanya, walang disiplina na sa sarili. So walang disiplina na itong si Lola. Ibig sabihin, ikaw din, aminado ka na mali yung ginagawa ng kinakasama mo doon sa mga kabarangay mo. Mali na yan sa ngayon na nagkaganyan na siya, mali na. Pero nung araw, hindi man siya ganyan talaga, totally. Ngayon dahil gumawa na siya ng ganyan, di, mali na siya kasi ginagawa niya. Pagsabihan ko, hindi naman nakikinig sa akin. Oh, anong gagawin ko? O kasi may edad na din kasi si Lola. Para nang Kaya, binabari ng utak ko kung paano ko didisiplinahin. Bawat isa may agam-agam lagi. Ako may agam-agam ako sa sarili ko. Magtatrabaho ko kung anong gagawin ko. Sila mayroon din kasi wala ako. Baka mag-trigger naman ng gulo. O dahil sa nangyayari na yan. so, si Lola ay taga Sultan Kudarat. Opo, Kalamansi. At ikaw yung taga Bicol. Oo, lumaki ako sa Irosin, Sorsogon. Okay. So wala kang kakilalang kamag-anak ni Lola na pwede mong ipaalam na ganito yung sitwasyon ni Lola? Kontak, parang kuha na sila eh. Hindi na nagpapakontak ba? Ayun na nila So ibinigay na sa'yo yung full responsibility patungkol kay Lola. Nababanggit ni Sir na willing naman daw siyang umalis sa barangay ninyo. Basta para maging- matapos lang yan. Okay lang. O para matapos lang daw. Ano yung reaksyon yung Lola? Ay, nanay. Basta mabigyan lang yung pamasahe. Ako, voluntaryo din ako. Alis din ako dyan. Kasi kung noon talaga na napakiusapan niya si Ma'am, kasi Mami rin nga ang tawag namin, alam niya yan. Eh, sana hindi na umantong sa ganito. Kaya lang kami, Ma'am, alam nga niya, umagang-umaga, alas 4 pa lang ng umaga, nagwawala na yung natulog ka ba, tapos bigla kang maalimpungatan na gano'n yung ginagawa po. Opo. Nay, Trauma, natuloy pag kami. nag-aamba po siya ng itak, pumupunta yung mga barangay tanod, kinukuha po ba itong ginagamit ni Lola or nakukuha po ba? Yung pagwawala po nun dun sa may video na muntika na po siya masaksak, nakuha po yun ng pulis. Tapos yung one time po, nag-agiso aki ko, na parang sinumpong na naman, ginapo niya sa labas yung... Binato po yung anak ninyo. Ginapo niya po sa labas lang nila yung sunda. Ngayon, inutusan ko yung anak ko na kunin mo para hindi na makaano ulit. Kinuha na anak ko. Tapos yung pangatlo po na sundang, kinuha naman po nung kapitbahay namin dahil tinusok dun sa may yero niya. Nagtataka lang po kami, bakit lahat nakukuha po namin, bakit meron na naman pong bago? Eto, tanungin natin si Sir. Sir, nakukuha daw yung itak na ginagamit ni Lola sa pag-aamba. Marami bang itak doon sa bahay ninyo? Ngayon, ako, siyempre kailangan kong mga hoy o kung anong paggagamit ako, maghiwa ko ng niluluto ko. Alangan ngat-kating ko yun. Siyempre bibili ako. Kaya ngayon, ang itak nan, kung may bago man yan, maski ngayon, dala ko, nasa bag ko. Bakit po palagi kayong may dalang itak, Dinadala Sir? ko, kasi baka kunin naman niya, ipanghalabas naman niya doon, magkakaroon naman ng... So, ibig sabihin, ngayong mga pagkupan oras na to, wala nang itak doon sa bahay nang itak ninyo? doon. Mayroon doon, kutsilyo, panghiwa ng sibuyas po. Hindi itak. Kaya ang itak, pag bumabiyahe ako, dala ko. Para for the secured na hindi siya magsabi naman na ganun-ganun naman siya, maghalabas naman. So, Okay. pati nga ang, dati may in-improvise ako doon na pananggol ko rin sa sarili ko, hindi ko alam ang masamang elemento, kung anong magkuhan. Siyempre may ginawa ko dyan na tubo, tapos yung garod. ang So, tawag. ibig sabihin, Sir, nawala na yun doon. marami po kayo doon na mga gamit na parang mga deadly weapons. Itak lang naman, tapos tubo, tapos yung garod, yung Oo. sabing Ngayon na, tusok kuwan. nagamit na ni Lola yung mga Wala. itak at na-confiscate na po yung mga itak na yon. Nababanggit mo, bakit, anong kailangan natin? Kaya Hindi, ang gumawa ka sasabi ulit. ko, wala na doon ng armas na sabing itak. Ano, ang mayroon doon, naikli, 20 lang na panghiwa, pang slice bread. Yun ang lagi na niyang dala naman doon. Laging Hindi dala itak. niya. Doon sa loob ng bahay. Nilalabas niya yun. Nilalabas daw, niya. Sir. Yun nga yung isasaksakin sa Yun nga. Hindi ito ba muna. pwede na parang lahat na lang ng mga gamit doon na pwedeng gamitin ni Lola, pang-amba, pang-takot, ay alisin nyo na sa bahay? Paano naman kung magluluto ako o may kukuha ko ng Si Lola ba panggatong? nagluluto? Hindi naman. Oh. Siyempre nagluluto rin siya. Oh, pero uling na binibili ko sa kanya. Kung wala po akong ma'am ng pangbili, mangangahoy ako. O kung wala akong itak. Kaya nga, ang for the secured, ang itak, dinadala ko na lang po. Ang naiwan sa kanya ang kutsilyo, ang sibuyas, bawang, o kung ano pa man. Kutsilyo na lang Yun daw yung naman. naiwan. Kung ganito Yun, kaikli. ma'am, kasi nung nagwalis po ako, talagang, kasi madumi na dun sa, sa gilid namin. Tapos tinitingnan ko naman siya para naman iano ko yung sarili ko in case na
bigla akong takbuhin. So, Tapos po, parang nangyayari po nito, Nay, palagi pong, ano kayo, handa na Opo, anytime of the opo. day, anytime, ay aambahan kayo nitong si Lola. kaya po, yung minsan yung makita pa lang siya, nagtatakbuhan na, nagtataguan na, yung mga ano doon, yung bata. Kahit naman po ako ganito na edad ko po, takot talaga ako. Ngayon ito na nga, nagkakatrauma ako. Grabe, nagwalis ako, uundayan pala ako, buti nakita ng anak niya. Opo. Aside sa inyo po, Nanay, meron pa pong mga kabarangay kayo na talagang Opo. nagre-reklamo Opo. laban dito kay Lola? Yung katabi pa namin po. Okay. So marami pala na mga kabarangay ninyo ang nagre-reklamo patungkol dito sa mga ginagawa ni Lola. Eto, makinig po kayo, ano, makakausap natin sa linya ng telepono si Kapitan Albert Asaytuno, ang punong barangay ng Taizan, Legazpi City. Magandang hapon po sa iyo, Kapitan. Kapitan, magandang hapon. Magandang hapon, ma'am po. Opo. Kap, may mga record na po ba sa inyong barangay itong mga panggugulo po na ginawa ni Lola Anita sa mga kapitbahay po nila? Yun po, ma'am. Opo. So, ibig sabihin, nakarating na po sa inyo pong opisina, ito pong mga reklamo ng mga kabarangay po ninyo. Ano po yung ginawa nyo, Kapitan? Kagabi nga ako, pinuntahan ko po yan sa Salvador. Pinausap ko po siya doon sa bahay niya Opo. para mabigyan ng action itong ginagawa ng kasamahan niya dyan sa bahay, itong matanda. Opo. Kapitan, bilang kayo po yung ama ng barangay, ito po bang pag-aamba or panggugulo ni Lola, nakita na po ninyo, naaktuhan na din po ninyo? Hindi naman po. Yung mga barangay tanod ko po minsan na nagre-responde. Opo. Kap, bilang ito po si Lola ay residente po ninyo, sa inyo pong tingin, sa tingin po ninyo, Kapitan, ito po ba ay may sakit po talaga sa pag-iisip or sabi kasi nitong kinakasama, recently lang daw na nagwawala itong si Lola. Pero ito naman pong nagre-reklamo, sabi nila, madalas daw po na ganito yung ginagawang panggugulo, pag-aamba ni Lola Anita. Sa tingin ko po, ma'am, wala naman siyang diferensya sa ulo. Kulang lang po siya sa atensyon kasi mag-isa lang siya dyan sa bahay na iiwan. Kasi ito si Salvador, naghahanap po ito sa, nagka-tricycle po sa Legazpi para na 7. Umaalis po ito ng bahay is alas 4 ng madaling araw. Umuwi po ito alas 9. Kagabi nga po, pumunta ako sa bahay niya, alas 9:30 ng gabi, para makausap siya. Pagdating ko po doon, nandun naman sa Salvador. Yung matanda, normal naman. Wala namang ingay pagdating ko doon. Opo. Kapitan, nababanggit nyo po na sa tingin nyo po ay kulang lang sa atensyon. Kulang lang sa atensyon dahil itong asawa ay nagtatrabaho dito sa Legazpi at naiiwan po doon sa inyong lugar, ito pong si Lola Anita. Pero sa tingin nyo po ba ay dapat lang na manatili ito sa kanilang lugar kahit po ito ay nang-aamba, ng gugulo dahil lang sa sinasabi nyo pong kulang sa atensyon? Ang sabi sa akin ni Salvador, gusto niyang ihatid sa Mindanao itong si Lola kasi wala po siyang sariling tao dito talaga sa Bicol. Opo. So, yun din nga po, nabanggit din po ni Salvador na taga Sultan Kudarat, ito pong si Lola Anita. Opo. Ano ba yung, Salvador, ano ba yung madalas na ginagawa nitong si Lola Anita pag ikaw ay umaalis at nagtatrabaho? Pag ako umaalis, peaceful man po siya doon. Yung pagbalik ko, yun ang marami na akong naririnig. Ayan. Dami na ng reklamo sa akin na, si Kuan naman, di na kami mapalagay dito, ganito na naman. Kasi pag umalis po ako, kinakausap ko naman, sabi ko, huwag ka mag-iingay dyan ha, mami, maawa ka sa sarili mo. Wait lang, Sunny. Paano sinabi mong tahimik lang? Alas 4 ng madaling araw ang ingay ninyo. Pag aalis ka, ano sabi ni, nagwawala siya, ano sinasabi? Hain ang kirida mo. Hindi naman yan ang pinag-usapan. Lagi yan ang inaano nyo. Pag alis mo, Sunny, pag alis mo ang pinag-iinitan kami. Alam mo yan, Sunny, dahil mayroon akong blatter kay Ate Miray. Harap-harapan ka, malalaman mo agad na wala sa isip kasi ano sabi ng mami mo? Pinaiinom ko siya ng shabu? Alam mo yan.
kayo okay lang kasi kami may mga aki. Yun lang kachat ko si ate. Kachat ko Ibig po siya. sabihin, kung ganyan, malisod po ang Babatuhin kami usapan. ng Ibig sabihin, kaya pala nagkakaganyan, kaya binabantayan nyo lang ang galaw namin doon. Oh, Nasa loob ng bahay, hindi ka nyo namin yung binabantayan. Sa sobrang ingay nyong mag-agum, dangog sa muya, istorbo kami Hindi natutulog. tayo mga asara na. Kayo Oo. nga, pagising nyo, naririnig ko na rin ang boses nyo Oh, sa labas. Ako, lumalabas sinasadya kayo. ko na yun dahil ikaw, wala kang ginagawa. Wala ginagawa. Anong wala ginagawa? Napatuloy ko yung pinagsasabihan. Kundi ito nga ang sinasabi ko sa inyo. Pag-iintindi kasi matanda na ang tao. Iniintindi namin, Wag pero niyong- masasaktan na ang aki namin. Wag niyong- Kabalbasa, wala kayong anak. Hindi man maganda yung salita na ganyan. Paano hindi masalita ang ganyan? Hindi naman yan iingay yan. Hindi mo papagyan, hindi mo kukulikutin dyan sa kwan. Hindi ka man aanuhin yan. Si Agum Natural po yun na nga, nagsasalita tahimik siya lang. doon. Hindi ka inaano dahil inaano namin. May respeto pa kami sa gurang. Pero yung sa ginagawa mo kami, nawawalan ng respeto dahil wala ka lamang aksyon eh. Ano sabi mo nung gabi? Hindi uma-aksyon ng barangay, hindi Yun ang nakikip-operate. hindi nyo alam. Kasi Oh, ako, Isus. galing na ako doon kay Ka, pinausap ko na ngayon, sabi, pag-usapan natin yan, kung pwede, hingian natin ng kwan doon sa, ano So halos yung DSWD. sinabi mo, sabi mo, Oo. ngayon lang. Asan ang blatter ta? Ipakita ko ngunyan. Kung kailan nagsimula, nagwala-wala yung asawa mo. Kinausap ko Oh. na yan, alam na ni Kap yan Oh. doon. So, ibig sabihin hindi po- ka natitigil dyan ibig sa sabihin po problema nito, na ate, yan. Ako po kaya Lalo yung pat unang wala ako nagpa-blatter. dyan. Okay. Kasi po, sinugod po niya ako na dalawang sundang sa may tapat ng bahay. So, ibig Ang sabihin tanong, po, ang tinaga ka binabanggit ba? niyo po, Ang Wala pa kuya, sa mga aki. na eto ay nangyayari dahil sa panggugulo or Matinaga. trinitrigger Puro ng mga lang kapitbahay. Pero sinasabi po ni ate na sa loob ng bahay niyo ay nag-aaway na kayo ni Lola. Nagsasalita kami, dinidisiplina ko ba ma'am na, ikaw, para hindi mag-trigger ang gulo dito, pag wala ako, wag kang alis-alis dito, o kaya magtingala ka dyan sa iba-ibang bahay na nakaharap ka, nagsalita ka mag-isa, baliw na naman tingin sa'yo. Okay, balikan ko si Kapitan. Ano, nasa linya pa si Kapitan, Kap? Sabi ko, sus, kahit anong disiplina ko. Opo, Kap, eto kasi binabanggit po nitong mga kapitbahay na talagang sa loob ng bahay nagkakaroon na po ng pag-aaway itong si Lola Anita at ito Hindi pong man po mister niya. Pero ang sabi naman ni mister, Pag-usap nagtitrigger daw ng pagkakaganito ng palaging galit si Lola dahil doon sa mga sinasabi sa labas ng bahay. Ano po yung reaksyon niyo po dito, Kapitan? Bali po ma'am nalito tingnan si nila dyan, Ma'am aswang. Cathy from Sumbi, CSWDO. babata, Nag-uusap po nga kami nakapagsabi. tungkol dyan. Kung hindi lang, Ngayon mismo po, pagtapos niyo ng program niyo, papupuntahin ko dito si Salvador para pag-usapan namin dito sa barangay. Kung ano ang magandang gawin sa kasama niya. Kung papacheck upan ba natin yan sa hospital o kung saan, o kung gustong umuwi na sa Mindanao, sila po ang magdesisyon kung anong gusto nila. Opo. Hindi po tayo magdesisyon. Sila po Opo, ang dapat ang magdesisyon. kagustuhan lang po, Kapitan, itong mga nagre-reklamo, paalisin na po itong mag-asawa dyan po sa inyong barangay. Ito naman po, sinabi naman ni Sir, okay naman daw na paalisin sila sa barangay, basta daw yung pamasahe, bigyan sila at kung ano pang pangangailangan nila. Walang problema, ma'am. Bibigyan ko ng 10,000 yan ngayon mismo. Ayun, 10,000. Tulong po, pinansyal. Mabuhay ka po, Kapitan. Opo. O, 10,000 daw yung offer ni Kapitan. Basta umalis na daw po kayo sa bahay ninyo. Ano yung reaction mo, sir? hindi man ako ang kwan dyan. Ang gusto ko lang si mami na makaalis. Okay yan, ako, manatili ako dito. Marami akong kaibigan dyan. So, ang gusto mo mangyari, yung 10,000 na Ang ibibigay ni Kapitan, ibibigay mo doon sa papasahe kinakasama niya. mo kay Lola, pamasahe niya papuntang Sultan Kudarat. So, ikaw maiiwan ka dito sa Bicol. Dito ako sa Bicol kasi marami. Hindi, ma'am. Ang gusto ko po, ma'am. Hello, ma'am. Yes po, Kap. Ang gusto ko po, samahan ni Sari hanggang makarating po doon sa lugar ng babae. Ayun. So, ihahatid mo daw, ang gusto ni Kapitan, ihatid mo itong si Lola doon sa lugar, which is sa Sultan Kudarat, para alam ni Kapitan na nakauwi talaga. Hindi yan papayag na ganyan. Gusto niya, solo siya maglakad pa ron. Basta may pamasahe siya. O, Kap. Makasakay lang. Hindi man yan ako papasamahin yan. Pero may pamilya ba itong si Lola doon sa Sultan mayroon Kudarat? doon sa Sultan Kudarat. Okay. So, Kap, ang sabi niya, ang gusto daw ni Lola, mag-isa daw na babiyahe ito pa uwi doon sa Sultan may Kudarat. sakay ko lang yan. Alam na niya yan eh. May contact number ka ba doon sa pamilya niya? Yun lang ang wala po. Kasi wala na akong koordinasyon doon. Okay. So, bilang ikaw yung kinakasama ni Lola dito at gusto mong makauwi sa Sultan Kudarat itong si Lola, responsibilidad mo na ihatid itong si Lola doon sa kanyang kapamilya base doon sa sinasabi mo na meron itong kapamilya doon. So, dapat mong ihatid doon. Tama?
hindi ko siguro ba ihatid yan. Kasi hindi ba niyan papayag na ganyan. Hanggang sa mag-away lang kami niyan. Paano mo Siya naman ang babiyahe nasabi na talaga hindi niya. gugusto, hindi magugusto, na gusto nga, Kaya nga, binabanggit ito mo muna, ma'am. na gusto ni Lolang umuwi na mag-isa. Eh lalo na siguro kung kasama ka. Yan kasi, ganito yan. Ayaw niya yan magpahatid kasi alam pa naman yan kung saan talaga siya uwi. Ang kuan lang dyan, mabigyan ng pamasahe, maisakay sa barko, papunta roon, tapos na yung ang hirap dyan. Wala naman problema. O eto, makakasiguro ka ba na may aalaga kay Lola doon sa Sultan Kudarat? Siyempre, kasi maraming pamangkin yan doon. Okay, so naputol si Kapitan, may offer si Kapitan na 10,000 pesos para makauwi na si Lola Anita doon sa Sultan Kasi Kudarat. ako, dito ako sa Legazpi. Kasi kahit wala ako dyan, kung talagang ayaw man nila ako dyan, madadamay ako, dito ako sa Legazpi, may mga matitirahan ako dito. Ganito kasi binabanggit mo kanina na ikaw ang kinakasama ni Lola Anita dito. Ngayon, sinasabi mo na simula pa noon na hindi pa ganito yung sitwasyon ni Lola Anita, nandyan ka palagi sa kanya, tama? Po. At sabi mo, may malasakit ka kay Lola Anita, kaya ka nagagalit at nasasaktan dahil dun sa mga pinanggagawa ng mga kapitbahay mo. Hindi man po Ngayon, nagagalit. ang gusto mangyari nito, paalisin Ang na kayo walang sa peaceful. barangay. Nag-offer si Kapitan ng 10,000 para merong pamasahe kayo papunta doon. Ang hiling namin, baka pwede mong samahan si Lola Anita papunta sa Sultan Ako Kudarat. nga po, di ko alam, di pa ako nakapunta doon eh. Ang marunong niyan, yung bus o barko na sasakayan niya, kung saan siya bababa. Alam naman kasi niya, bababa siyang Limulan, apunta sa Kalaman. Paano Hindi yun? ko na alam yun Hindi, kung saan yun. paano yun? Hindi pwedeng mag-isa si Lola Anita kasi ang iniisip natin, una, matanda na itong si Lola Anita. Pangalawa, alam natin yung sitwasyon ni Lola Anita, di ba? Sometimes harmful, sometimes harmless. Kaya sabi ko, kung may kakausap tayo na alagad nitong local government na pwede kausapin siya. Ang lumalabas nito, Yun lang sir, sana. parang umiiwas na po kayo sa Hindi responsibilidad. man umiwas. Kung pwede kong sasamahan. Ang tanong, pagbalik ko, may pasahe ko ba ako dyan? Ayan, ang wala pa 10,000 namang pera. pesos papuntang Sultan Kudarat, I guess sobra pa naman. Hindi. Dati nga, pandemic, City Will, mag-isa lang siya papunta ron eh. Okay, gagawa natin ng paraan yan. Paano Pero ba? willing ka bang samahan si Lola Willing Anita? ako, walang problema sa akin. Makaligtas lang siya, matigil lang tong gulo. Okay. So, Kap, andyan ka po Kap? Tapos, Okay, naputol na si Kapitan. Makinig po kayo Eto naman, dahil hindi na rin biro. Eto sir makinig po kayo. Andyan pa si Kap. Yes po. Apo, Kap, ang sinasabi ni Sunny, kulang daw po yung 10,000. Dahil kung kasama daw siya, baka daw hindi na siya makabalik papunta dito sa Bicol. tanungin muna natin ang back import kung magkano. Tapos, seguridad niya na. Bali, hihingi po tayo ng tulong sa LGU kay Mayor G. Rosal para makahiram tayo ng ambulansya. Yung 10,000 pwede gawin pang krudo yun, pangkain ng tao, Okay. para makahuwi na yung matanda. Opo. Kap, alam ko po, Kap, nagagawin niyo po yung lahat para matulungan itong si Lola at itong si Sunny na talagang gusto nang paalisin ng mga kabarangay mo dahil sa sitwasyon na ito. Pero, Kap, dyan ka lang po, Kap. Eto naman, dahil hindi na rin biro ang sitwasyon ni Lola Anita, makakausap din natin sa kabilang linya ng telepono si Ma'am Catalina Maranya, ang Social Welfare Assistant sa City Social Welfare and Development Office ng Legazpi City. Magandang hapon po, Ma'am Catalina. Good afternoon po. Ako po si Cathy Maranya ng CSWDO. Ako po ang direct service worker for person with disabilities. Kasabay na po ang mental disability. Opo. Ay, tumpak po, ma'am. Tamang-tama, ma'am. Kasi sa ganitong klase pong reklamo, ano po ang maaaring gawin natin? Paano po natin matutulungan ito pong si Lola Anita? For assessment po ang client, kung may mental illness o wala. Kasi sa mga manifestations na nakita natin sa video, parang manifestation yun ng aggressive and uncontrollable action of a person manifesting mental illness. So, kailangan po talaga dyan ng medical intervention para mismo ng doktor na ang magsabi kung may mental illness po o wala. Kasi may attempt pa siya na mangsakit talaga with intention na manakit na ng tao. So, Ma'am, kailangan po ng medical intervention na talaga niyan. Ngayon po, ang mental hospital, meron po silang policy. Pag kaganyan po, hindi sila tumatanggap ng for confinement kung wala pong mag-aasikasong family member ng patient.
Unless, however, talaga na unattached. So, walang-wala talaga. Walang kalipin, walang family, o walang relatives dito sa Legazpi. Tatanggapin po yan. Pero po, meron po siyang, hindi po siya unattached. Meron po siyang partner na pwede pong mag-asikaso sa kanya. So, hindi po yan tatanggapin na wala pong bantay. Kailangan po ni sir na cooperation ni sir para po mapagamot siya before po yan i-transport kung taga saan po siya. Opo. So, hindi po natin siya ita-travel na wala pong medical intervention. Opo. Ma'am Cathy, wait lang po Ma'am Cathy, kasi gusto kong makausap itong si Salvador. Napakinggan mo, narinig mo yung sinabi ni Ma'am Cathy na dapat merong kasama magbabantay dito kay Lola if in case mapatunayan na meron talagang mentally disorder itong si Lola, 'di ba? Okay. So ngayon, dito namin makikita at mapapatunayan mo na talagang nandun yung pag-aasikaso mo kay Lola Anita. Willing ka ba na bantayan si Lola Anita? Willing po ako. Opo. So very much willing ka. Po. So sasamahan mo si Lola Anita doon sa mental hospital para mapatingnan natin at yun talaga yung kakailanganin ni Lola Anita if in case mapatunayan na meron talaga siyang incapacity or mental disorder. Ma'am Cathy, willing na ma'am daw po itong si Salvador. Bantayan ko yan. Okay po, very good. And after po ng saka siya ng medical intervention, doon na po pag-uusapan kung saan na po siya, kung ibabalik na po siya sa Mindanao, nandyan pa din po ang LGU to Health. Hindi naman po sila pababayaan. Yan ang gusto natin mangyari dyan. Ayan. Tapos, So with that po, Ma'am Cathy, maraming salamat po. At least sabi ni Salvador, yun nga ang gusto kong asahan at yun ang gusto kong marinig. Maraming salamat po, Ma'am. Maraming salamat po sa pagtintindi. Apo, yan si Ma'am Cathy Maranyo ng City Social Welfare and Development. So, Joanne, Nanay Glenda, napakinggan nyo po itong pag-uusap namin ni Kapitan ng City Social Welfare. Ano po yung masasabi po ninyo? Panatag na po kami, lalo na sa kuya na arugay ng warang katurog perme, taso aki ko baga may Patagalog po, Nay. So panatag na po yung kalooban nyo dahil tulad mo, sabi mo, kulang yung tulog nyo po. Tulog, palaging kulang talaga sa tulog kasi mayroon akong anak na inalagaan sa bahay. PWD na siya. Kaya minsan pag nagwawala kasi si mami, oras ng pagtulog namin, minsan alas 4, yun pala ang pagtulog namin. Yun din nagigising, bata yung anak ko baga, may seizure yun. Pag nagugulat, lalo siyang nagsisiso. Opo. Kaya bawal sa kanya. So panatag na, magiging panatag yung kalooban nyo. Kayo po, Nanay, napakinggan po namin na talagang galit na galit po kayo kanina dahil kayo po mismo naka-experience po ng takot dahil po dito sa ginawa ni Lola sa inyo. Ano po yung pakiramdam nyo ngayon, Nay? Po, panatag na po ang loob ko ngunyan kasi po yung mga anak ko na rin po, mababalik na po yung ano nila, kumbaga po nakakalabas na po sila ng normal doon, makakalaro na po, yung ganyan. Hindi na po sila matatakot, hindi na po iikot pag pupunta po sa eskwelahan, iikot pa po kasi nga nakaabang permi nga yung yung agum niya. Yan inaano ko po, yung masolusyon na lang po na mapaali na po sila. Opo. Actually po, may petition letter na po talaga sila. Nagawan po ng paraan ni Nanay Glenda na para mapaali na po. Opo. Nanay Glenda, ano po yung pakiramdam mo ngayon? Kasi sabi mo, dati, nung dumating sila sa barangay ninyo, naging maayos naman, close nyo naman itong si Lola. Ngayon po, na ganito po yung nagiging usapan natin na palapit ng palapit po itong papaalis sa kanila. Nalulungkot din po ba kayo? Sana kung hindi nga po yun nangyari, okay lang po sa amin. Kaso nga po, kasi lagi naman siya nasa trabaho, noon pa pinagsabihan ko na huwag nga magaganyan na gagawa ng hindi maganda, magbabato kung ano. Tingnan niyo po yung ano namin, salamin, kaya sinabihan ko siya, sabi ko once na nabasag yan, babayaran mo yan. Salamat naman at binagyan niya ako ng pangpalit. Kaya lang ngayon hindi ko pa mapagawa po dahil gano'n na naman yung aming trauma na baka sakali magbabato na naman. Pero yun nga din po, pag umaalis siya, doon na magsisimula, magsasalita ng hindi maganda, na magsilayas na po kami sa aming bahay. Kasi lagi niyang inaano na bumaba. Sino ba yung pinabababa niya doon sa amin? Opo, parang nandyan na po sa isip nyo lagi yung mga sinasabi ni Lola. Kunting ingay po ng bakod namin na yero. Akala namin, yun naman ang ginagawa ka.
hindi po sa pag-ano, parang grabe na po talaga. Parang hindi na po naging normal ang Opo. pang-araw-araw nyo po Yung dahil dito sa matutulog. mga pangyayari. Yung matutulog ka ng maayos kahit mga 5 hours lang, hindi na. Kasi minsan, yung nagsasalita na naman, wala ka ng... Gaano ba kalapit yung bahay nyo sa bahay nila? Likod lang po, siguro. Mga ganito lang po yung gap nila sa amin. Opo. Kaya kayo po talaga yung pinaka-apektado doon po sa barangay siya ninyo. rin. Medyo Opo. konti sa malaki-laki sa kanya. Opo. Hindi ka ba natakot, nanay, na kayo po ay nagdadalang tao at manganganak na po ilang araw na lang, tapos ganito, nai-stress pa po kayo kay Lola? Stress na po ako. Ang naano ko na lang po, minsan nga po, sinasabihan ko yung agum ko, halos gusto na nga rin po mag-ano ng agum ko. Sabi ko, wag na. Kako, naawa kasi kay Tia, kasi si Tia lagi na ano. Sabi ko, wag na pa, kako, baka bumaling na naman sa akin. Andito po si Sunny. Nakapag-decide na po siya na sa tulong ni Kapitan at ng CSWD, baari na pong mapabalik sa Sultan Kudarat, pero dadaan muna ng mental hospital, sasama naman po siya at magbabantay. Ano po yung masasabi nyo kay Sunny ngayon? Salamat, ma-action na po niya. Kasi ang tagal na po kaya yung parang nervous po namin talaga, as in talagang, yung una po talagang nangyari yun, umiyak kami lahat ng anak ko noon. Opo. Sunny, ikaw naman Sunny, ano yung pinaka-desisyon mo ngayon? May nabuo ka na ba dyan na plano sa isip mo dahil dito sa pag-uusap natin? Ako, sa side ko, kung yan ang passion nila dahil doon nakaka-perwisyo si Mami, di kung anong ikakasaya ng mga damdamin nila para sa buhay nila, di gawin natin. Yan kay papauwiin ko na, dadaan muna natin sa sabing i-check muna sa Mental hospital? Pagkatapos niya, kung ano bang may mental disorder bang utak niya, o kung saka natin ito yung over doon, bibiyahe ko na papunta ron, sasamahan ko po yan. Kaya maging kampante na sila at yan, mangyayari na yan. Ito ba'y gagawin mo, Sunny, dahil napilitan ka lang or Hindi talagang naman po. Kasi mismo gusto ako, mong mangyari at gawin ito para kay Lola? Mismo ako, para for the secured man sa kanya, na hindi siya maano dito sa Bicol. Kasi mag-isa lang siya dito. Kaya yun ko, kung dadaan sa mental, para malaman ang isip niya kung may mental disorder, tapos pagkatapos niyan, may biyahe na po papunta ron, di ako masaya rin ako at basta makabiyahe siya, makaligtas ang buhay niya. Kung nakikinig ngayon si Lola Anita, may gusto kang sabihin sa kanya, ano yun? Ang sasabihin ko lang sa kanya na sana wag na niyang gawin yung pagpunta dun sa kanila, wag na siyang magwala-wala, ayusin niya ang sarili niya, ang buhay niya, para sa ganun naman, maging matahimik rin ang mundo ng pamilya niya doon. Hindi din siya maging pasaway. Okay. For the last time, Salvador, gusto kong malaman or marinig sa'yo, minahal mo ba talaga itong si Lola? Ay siyempre, minahal ko rin siya, kundi lang siya naggaganyan-ganyan ng ulo niya. Na parang nang sinasabi natin, parang ang sasabihin na nasisiraan na. Siyempre, padaba ko man siya, kumbaga may respeto ako sa kanya, lahat na gusto niya ginawa ko na. Pero dahil hindi ko na matanto, puro problema ang binibigay sa akin, ang resolution ko po is yung makabak siya doon sa kanila. So nagbago itong pagmamahal mo kay Lola dahil sa nangyari wala ngayon? siyang problema sa pagmamahal kasi ang pinapasa Diyos ko na lang na mahal ko talaga siya. Ang problema, mahal ko siya, di man siya nagtitino dito, baka pahamak o makapahamak, makagawa din ng pagbayolente niya sa kapwa niya, mas maganda doon na lang siya. Ayun, so napakinggan niyo po yon na kahit pa paano, minahal ni Salvador, pero talagang dahil sa pangyayari, ayaw niya naman na may mangyari dito kay Lola, so might as well, ibalik na lang sa kanyang pamilya doon sa Sultan Kudarat. Ayan, so tamang desisyon mo yan na, Salvador. Opo. Aasahan namin yan na, Opo. Salvador, na kung ano Once yung na binanggit may- mo ngayon, panindigan mo. Once na may hakbang na po kayo at nagdesisyon na doon, magpadala ng ambulansya doon, isasamahan ko para... Okay, makinig kayo, no? Sisiguraduhin din ng aming programa na aalalay rin kami sa pagtulong para kay Nanay Alita. Aantabayanan din namin ang pagtanggap ng tulong ni Nanay Anita mula sa tanggapan ng CSWD o Legazpi at pati na rin itong ipinangakong tulong mula kay Kapitan na 10,000 pesos, di ba? Okay, so yan mga ka-aksyon, at least yung problema doon sa Barangay Taisan ay dito pa lang nasolusyonan na. Mga ka-aksyon, sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, isang binata na naaksidente sa menamenehong motorsiklo matapos umilag sa lumipad na manok. Ang kanyang problema sa hospital bills, ating ora mismong tutugunan. Kaya huwag kayong bibitaw mga ka-aksyon, magbabalik pa ang Tabang Ora mismo.
Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol, tadapulan ang tabang digdi sa muya. mga paaralan at mga gusaling kapakipakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Partiles. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Ingat sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo dahil may kamalilinguan habang kami nabubuhay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik mga kaaksyon ang Ako Bicol Tabang. Ora mismo, kasama natin ngayon mga kaaksyon si Lenny Oriabiana, ang ina ni Patrick Oriabiana na 25 anyos na nadisgrasya sakay ng kanyang motorsiklo matapos ilagan ang lumipad na manok sa kanyang harapan. Ayan, magandang hapon po sa iyo, Ate Lenny. Magandang hapon din po, ma'am. Opo. Ate Lenny, kumusta po ngayon yung kalagayan ni Patrick? Ano po, ma'am, siya ngayon? Medyo naka-recovery na po, ma'am. Opo. Nung pangyari, ma'am, kasi po, ma'am, na siya ng mga gamot po, ma'am, na pinag-inject sa kanya. Tapos na pa yung ulo niya na operahan na, ma'am. Kailan po nangyari itong aksidente? Ano po, ma'am, July 4 po nangyari yun po. July 4. Ito ba ay gabi, tanghali, madam, umaga? nasa 4 po ng hapon, alas 4 po ng hapon. Opo, alas 4 ng hapon. Nababanggit po na may dumaan na manok, lumipad po sa harapan niya. Paano po nangyari ito, Nay? Sabi raw po, ma'am, may sa harapan niya manok na tapos inilaga niya po, ma'am. Tapos yun po, ma'am, na-outbalance siya. Opo. Ito bang mga manok, ito po bang manok ay yung may-ari, nakilala nyo na? Or ito po bang gala lang na manok? Siguro, ma'am, gala lang po, ma'am, kasi nasa kalye.
Opo, may kaangkas po ba na nung panahon na na-aksidente ito pong anak ninyo? Wala po ma'am kaangkas. Ano pa lang po siya ma'am. Pasundo pa lang ang ano niya kapatid na nag-OJT po sa sa West Coast. Opo. So, ibig sabihin, lumabas po siya dahil magsusundo po siya sa kanyang kapatid. Opo, Saan po ma'am. nangyari itong aksidente na? Nablang bulod po ma'am. Nablang bulod Piodoran Albay po. Sa Piodoran, opo. Ngayon po, dahil nababanggit nyo, may tama yung ulo niya. Kumusta po yung sitwasyon niya ngayon? Ano daw yung sabi ng doktor? Ano ma'am, hindi siya makapagsalita. Tapos itong right na niya, side ng katawan, hindi po maigalaw po. Opo, hindi po siya nagsasalita. Hindi po makasita kasi yung ulo daw po apektado ng ano. Opo, pero pag kinakausap niyo po, nagre-response naman po siya, yung mga kamay niya or... Ano ma'am, pag may ibig gustong sabihin po, ganyan lang so po ibig siya, sabihin ma'am. po, Pero conscious na po siya ngayon. Nakakaintindi siya. Opo. Nay, lumapit po kayo dito sa aming programa. Ano po yung pinakakailangan niyo po para sa inyo pong anak na si Patrick? Magad po ma'am kitabang na may pangbiliam ng gatas kasi ma'am yung gatas niya mahal po. Dati po madam, insure yung ano niya, pagresita ng, tapos ngayon ma'am, Benny protein naman po yung ano. Opo. Ilang taon na po pala itong si Patrick? 25 po ma'am. 25. So, binata pa po siya. Opo ma'am. Panganay po na anak namin po. Ano po yung pinagkakaabalahan niya bago po nangyari itong aksidente? Siya po ba ay nagtatrabaho or nag-aaral pa? Hindi na siya, dati ma'am, nagtatrabaho siya sa Maynila, December po ma'am. Tapos 1 year na siya hindi nakabalik sa Maynila. Kasi ma'am, diyan lang siya ma'am, sa nagpapahinga lang sa sa bahay po. Opo. So, emotionally po, kayo po ba ay talagang labis pong naapektuhan dito po sa nangyaring aksidente kay Opo ma'am, Patrick? kasi ma'am, yung pera po ma'am na panggastos. Puro na lang kami ma'am utang. Para mas may pang ma'am sa kanya gamot. Opo, yan po si Patrick, talagang malala po nangyari sa kanya. Yan po siya before po nangyari yung aksidente. Yan po yung itsura niya. Ngayon po, ganyan na po siya. Opo, ma'am. Opo. Bakit po masyadong, parang umitim po ba siya? Hindi mo masyadong, dating maitim siya ma'am. Opo. Pero nangayayat? Opo. Dating piyat siya, lalong nangayayat po siya. Opo. Naiiyak po kayo, nanay. Bakit? Kasi ma'am yung, ko po ma'am. Naawa kasi ako. Opo. Pakilapit lang po yung... Yung niya ma'am, yung sitwasyon po, hindi makapagsalita, tapos yung kaliungan niya, hindi makumagalaw. Gaano kahirap po, nanay, na yung anak niyo po na... Tapos natatay siya sa daya, pero parang bata na baka maasikasuhin siya. Opo. Ganito po, ma'am, na nakikita niyo po na ganito yung sitwasyon. Paano niyo po nakakayanan? Ilang anak niyo po si Patrick? Panganay po, ma'am. Ilan po yung anak niyo? 5. Opo. So, panganay po siya at inaasahan niyo na nakakatulong po sa Opo, inyo. ma'am. So, paano niyo po nakakayanan yung ganitong sitwasyon? Ano na lang, ma'am, panalangin na lang sa Panginoon para pala kasi na aming loob na mag-asawa. Yun na lang, ma'am, ang namin. Pag kinakausap niyo po si Patrick, nay, ano po yung usually sinasabi mo sa kanya habang nakaratay po siya? Sabi ko, ma'am, sa kanya, magpalakas ka. Sabi ko po, ma'am, para po, ma'am, baga siya sabi ko, ma'am, Diyos ko po, sa lang po ako, ma'am, sa Panginoon po, na nasaan na po, makabalik yung dating normal niya na pangatawan po at normal na kaisipan. Ano po yung tawag mo kay Patrick? Minsan, ma'am, Noy, kaya Patrick, o kaya yung Opo, palayaw, ma'am. Opo, kung nakikinig po ngayon si Patrick, ano po yung gusto niyo po, idirektan niyo pong sabihin kay Patrick? Ang ko lang man sa... Idiretso mo po kay Patrick, nay. Sa tawag niyo po na Noy, sige po. Noy, sana Noy, makabalik na ang normal mong natin kay Lord, na sana makabalik ang normal ba, ma'am, na so dating niya, ma'am, yung sitwasyon, yung opo, ma'am. Yung kalakasan niya. Opo, yung kalakasan niya. Okay, nanay, para tugunan ang ma'am, kasi sobra kami sa antok, ma'am, 5 pa po. Apektado po yung pagtulog ninyo. Opo, ma'am, nga. Nababanggit niyo, nay, marami na kayong utang. Opo nga, ma'am, marami na kaming utang. Kinakaya na lang namin. Si Lord na lang, ma'am, namin lakas na para kami. Pero dati, nay, nung hindi pa na-aksidente si Patrick, wala naman kayong mga utang, nay? Meron doon, ma'am, pero konti-konti lang po. So ngayon po, lumobo. Ngayon, ma'am, talagang kasi yung nung naipon naman ng aking anak na sa Manila, naubos na rin pag
ang gusto sa kanya. Opo, makinig po kayo nanay para tugunan ang medikal na pangangailangan ni Patrick. Makakausap natin sa kabilang linya ng telepono si Miss LB Sidenio, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Miss LB. Yes po, good afternoon. Opo, Miss LB, napakinggan po natin ito pong alalahanin ni Lenny, ni Nanay Nelly patungkol po sa kanyang anak na si Patrick. Maaari po ba nating matulungan sila patungkol po sa hospital bills ng kanilang anak? Opo, lahat naman po, nakausap ko na din naman si nanay. Sabi ko nga sa kanya, sasagutin po natin ang hospital bill ng kanyang anak. Wala pong problema sa hospital bill, yun nga lang po, yung mga nautang ni nanay sa labas, hindi natin yung pwedeng sagutin kasi hindi tayo nagre-reimburse. Opo. So, yung hospital bills, nanay, napakinggan nyo po, yun po yung sagot ng Ako Bicol. Wala na po kayong iisipin patungkol po sa hospital bills ni Patrick. Kaya lang madam, wala pa naman yung bill po, ma'am. Opo, yun. Basta, pag meron ng final billing, wag na po kayong mag-alala, sagot na daw po ng Ako Bicol Party List. Miss LB? Actually, nabigyan natin po si nanay ng food assistance yan dito sa Malasakit Center. Nabigyan na rin naman siya ng food assistance. So, bibigyan pa ng food assistance? Nabigyan na po siya, nabigyan na. Nabigyan na po kayo, nanay. Mikropono po. Nabigyan na po kami, madam, nung isang linggo, ma'am. Ayan, so ang bilis talaga ng Ako Bicol, So, meron na po kayong food assistance. At eto naman po, sinasabi ni Miss LB, wala na po kayong aalalahanin patungkol po sa hospital bills. Kahit po umabot man po yan ng ilan, sagot na po yan ng Ako Bicol Party List. Miss LB, ano po yung aasahan ni Nanay Lenny sa pagproseso po nito pong hinihingi niyang tulong mula po sa Ako Bicol? Alam na, sabi ko lang po kay nanay, pagka may hospital bill na po, dalhin na rin dito sa Malasakit Center. Alam na po ni nanay ang proseso, pinaliwanag ko na rin po sa kanya ang gagawin niya dito punta sa Malasakit Center. Pupuntahan niya lang po ako dito, nandito lang po ako stable po, alam na niya ni nanay. Opo. And papala Miss Remy, paalala po sa lahat ng mga nagmumotor na kahit po gaano kalapit yung pupuntahan natin, huwag pong kalimutan magsuot ng helmet. Iwanak po ni nanay, wala siyang helmet. Wala po bang suot na helmet itong si Patrick, Nay? Nung time na yun, ma'am, wala siyang suot na helmet. Ayan. So, tama itong paalala ni Miss LB, sa lahat daw ng mga nagmumotor, mga motorista, laging magsuot ng helmet para iwas sa aksidente. Maraming salamat po, Miss LB Sidenio, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. So yun, nanay, napakinggan nyo po si Miss LB. Opo, sagot ma'am. na po ng Ako Bicol Party List. Ito pong hospital bills nyo po. Opo, ma'am. Salamat po, ma'am LB. So, aside niyan po, Nanay Lenny, bukod po sa matatanggap niyong tulong mula sa Ako Bicol Party List, mula mismo sa programang Ako Bicol, tabang ora mismo naman ni Congressman Saldico, eto po, tanggapin niyo po itong pangunahing pangangailangan po ni Patrick tulad po ng diapers at gatas. Nabanggit niyo po, Nay? Opo. Ayan. So, ayan po, Nanay. Maraming salamat po, ma'am, sa tulong niyo po, ma'am, na nagbigay po ng... Ayan. Sabi niyo, Nay, insure. Talagang sinigurado talaga, Nanay, na insure din po yung gatas na ibibigay namin sa inyo. Mahal po, Nanay, yung insure? Mahal po, ma'am, insure. Ayan, Nanay. Insure po at diaper po at yung hospital bills po ni Patrick, sagot na po ng Ako Bicol Party List. Ano po yung masasabi niyo po, Nay, sa Ako Bicol at sa programa ni Congressman Saldico? Maraming salamat po, Ako Bicol, sa pagbigay po niyo ng tulong. Kung sa ano po, ma'am, nakaluwag-luwag yung aming, kasi ma'am, wala kami babayaran sa bill, tapos may tulong pa po kayo, ma'am, nito. Maraming salamat po, ma'am. Opo. Nasagot po ba, Nay, ng Ako Bicol Party List at ng Tabang Ora mismo ito pong problema niyong medikal? Opo, ma'am. Ayan. So, yun, Nay, gumaan po yung Opo, pakiramdam po ninyo. Gumaan yung pakiramdam po namin. Opo, ma'am. Opo, naniniwala na po kayo, Nanay, ng Ako Bicol ay katulong nakakampi pa. Opo, ma'am. Ayan. Naniniwala po ako, ma'am. So, sige po, Nanay, ang hiling po namin ay kagalingan po para po kay Patrick. Salamat po, ma'am. Mga ka-aksyon, sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi po ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari rin po kayong humingi ng tulong sa Action Co Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng tanghali. Maaari din po kayong magpadala ng inyong mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol, Tabang Ora mismo. Mga ka-aksyon, kahit ano pong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutan i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, Ako Bicol, Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico.
Sa amin naman na YouTube, Ako Bicol, Tabang Ora Mismo. Meron din po kaming TikTok account at Ako Bicol, Tabang Ora Mismo. Hanggang bukas mga ka-aksyon, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Sa ngalan ng aking partner na si Joshua Martinez, ako po si Remy Araneta Mindones at ito ang Tabang Ora Mismo. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang mas